Kaling kuan. Ako ano ni Vin? Ikaw, ako na mo. Ha? Cellphone na lang kong gamito. Ako ano niya? Pero ilisdan di ka. Nata diri karon sa Talisay. So nakoy harion sa Corona del Mar. So ang ato sa usa ka rason nga nata diri kay naa ako'y ganahan i-collab si Joko Moto. Jokoy Moto Vlog. Joko Moto. Kanang Joko Moto Vlog. Una siya. So ang akong kuan ni guys kay kuan na siya kanang ang iyang mga video dito pusigido kay siya. Pero lang sa ako lang ang iyang kamera nga kuan gani kanang dili luhab kaayo kanang kuan pa gyud ba kanang pareha pod kuha sa una nga cellphone siguro para sa kontra nga atong cellphone luhab mo din ang cellphone basin mo ara sa na iyang kamera. So since nakadawat ang bagong kamera sa ato ang vlogging na ako napalit nga taon nagiulian napalit na ko nga kuan nga kamera po it is good mo sa tayo akong giwalunta kung wala pa rin naabot yung ako tagaig dayon ni Sir John. So gitagaan naman ko ni Sir John aning kuan GoPro. Salamat kay Sir John. Kani po na ako ang kamera nga akong gigamit-gamit. Ako po ni siyang ihatag sa kuan. Muna siya kamera nga X60 kamera sa Action Moto. So ako siyang tawagan karon Joko Moto Vlog. So tawagan ba sinakatog to. Hello Dol. Nalako dire welcome dito. Sige, nara ko din parking lot lapit mabuhat, ha? Sige Dol, ingat ya. Sige. So guys, wala na siya kaya akong giingon niya nga kuan. Ang akong giingon niya nga mag-vlog ni mag-collab min duha. Pero wala siya kahitaw nga ihatag ni nako ang kong kamera siya ha. So, hopefully ganahan siya. Kuan ato siyang i-prank. Akong ingnon nga idol kanang okay ba kanang ako na lang mong kamera di wala ba ambot tao na to istorya siya to lang sumayan kay first time nila ako mag-prank nga di pa jud ni kayon totally nga kaila may po din butanan ko niya nga pagka-vlogger ba dili siya mo lockdown. Asa ang kamera niyo? Ha? Wala na charge ay. Bato to ni mo gipalit ni mo day? Kaya na to nga, kuha na to nga 1 year siguro. 1 year na to ni mo gamit? Ako kidala, charge lagi. Wow, storm na tan. Anya wala duty ni mo ron. Ay, mo ni. Okay na ni. Pero mo wa kay charger dia. Ako charger, dili mo ko lang katong hangin. Kuha na dili. SD ka mang unit ana ba? Kaling kuan. Ako ano ni Vin? Ikaw, ako na mo. Ha? Cellphone na lang kong gamito. Bitaw. Kani kay kuan. Kita magas kong vlog sa una no. Katandaw ko yung Ako ano niya? Ilisdan di ka. Kayat lang. Sige. So, ano siya ang accessory sa rin niya? yung ayo. Dapat na extra nga. Wala lang na casing lagi. Tulo ka battery. Unya, naman kay mount no? Paano? Tawa kong fan. Combination. Di ay. Okay lang. Hindi na lang. Ay, di ay. Kompleto na, Kompleto na siya. Napay microphone. Niya ko ano ni? Dahil tayo, dihala lang si mga. Like, yan, muli siya.
Oh. Okay, salamat kayo. Dili kay. Actually, kanang kita ba ka sa kung nakakita ka sa kumbla katong giregaluhan ko. Ako sponsor. So siyempre, lain sa kay ako rin ang regaluhan. Ako mo i-share nimo. Ano sa ganoon? Kuhay na. Ako na ismayan. Kuhay, oh. Kaya siya bang kuha siya. Kanang kung mag-uwan-uwan ba? Asa na bakit trabaho? Trabaho ko. Alas 3 sa alas 2. Gabi ni auto launa. Gabi. Yan, okay tarong tulog kay yung bata tarong tulog sana. Oo, sige, may ganin ito nga kakaroon. Yagikan ko nagbantay, yaginan ko ng baris nga. Asa man ka? Asa ko kay nato sa buong. Sige nga. Lingaw ko mga video tadi mo kay. Ay, lagi. Ginagmay ra gud. Happy gapon ko sa mga. Nga, thank you. Sige. Ya. Message ra ko nimo. Sige. Ano yung problema na? Ya, tara ko. Dili. Wala gingon di ka, ikaw ko i-vlog. Nali ka to. Okay guys, nahuman lagi nato og hatag sa ato ang atong main reason nga makadugod der. So we did that. Atong madugod der si Jokoy Motovlog. Thank you Lord, thank you. Nindot sa feeling today. And hopefully nga daghan patang matagan mo-share tag blessing ba daghan, hopefully daghan patang ma-share nga blessing sa uban. And thank you so much Lord, thank you Sir John, thank you kayo. Ako na pong gi-share ang kuan kanang imong gi-share sa kuan. So, sa katong wala pa na akong ma-subscribe ako diha. O katong mo pa nilabay ra siyang news feed sa inyong YouTube nga sa notification yung nanat sa chat. Please do subscribe and kids follow my kids. Follow my kanang TikTok kids. Anyway, happy ko niyan ako nindot kayo katawa. Okay guys, thank you so much. Salamat.